Hindi ka namamalikteng. Alam mo ko bakit? Kasi talaga may pasok kami kapag Sabado. Kasi nga, it's Love Radio Academy! At katulad nga ng lagi kong sinasabi tuwing Sabado, hindi po ako laging nag-iisa dahil meron po akong mga nakakasamang katulad ko. Bata. Wow! Bata na mahilig sa matanda. Charot with the rot. Anyway, kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, DJ Rocketera. And we have our student radio jocks from De La Salle College of St. Benilde. Magpakilala na kayo. Hayaan ko kayo na kayo magpakilala. Go ahead. Hi everyone! I am Nicole. Makakasama niyo ako today dito sa 90.7 Love Radio. This is DJ Nicole. Hi everyone. So this is DJ Paolo with the U. Makakasama niyo rin ako with DJ Rocky and DJ Nicole sa 90.7 Love Radio. Oh, dalawa na palang Nicole dito sa Love Radio ngayon. Kasi si Nicole Yala, diba? Ay, oo. Tapos si Paolo, DJ Paolo. Bakit with a U? Paolo with the U kasi usually, di ba, nakakalito yung Paolo. Spelling. The spelling. Most of the people alam yung Paolo, double O. Yes. P-A-O-L-O. Yun yung usual. But my name is P-A-U-L-O. And I have a funny story with that niya. Wait lang hindi ako na-inform na English pala tayo today. Sana nagbaon ako ng maraming English. Wait lang, sadali lang. Hinga lang ako. Okay, go. Ayun, when I was in college... Wait, lalapit mo yung bibig mo sa mic natin. Ayun. Way back kasi, nasa isang coffee shop. And sinabi ko yun sa barista. Kasi ayoko na misspell yung name ko. Ay, talaga, very strict strict no? ka. May pagka-OC. And then sinabi ko, Paolo with the U. Yung napakagaling na barista. Pati parang yung na-imagine ko na. Letter O sa dulo, ginawa niyang U. So, Paulu. Yung spelling niya. So, it's P-A-U-L-U. Kaya with that, tawan-tawa talaga ako. So, pinaulit mo? Hindi naman. Tawan-tawa lang ako. Pero natawa ka. Kaya with that, yung mga friends ko laging tawag sa akin, Paulu. Paulu. Kasi, di ba, Paulu and I. Ano yun? Ikaw naman, Nicole. Nicole talaga yung pangalan mo. Nicole talaga. Actually, Nicole Shane. Pero ako yung type ng person na hindi ko gusto yung second name ko. So, gusto ko Nicole na lang. Alam niyo po ba na si Nicole, nung nag-send siya sa akin ng kanyang email, meron pa siya dong mga pinaglalagay na link ng kanyang mga hosting events. Akala ko kasi kailangan. Hindi naman. Actually, ang kailangan ko lang talaga marinig yung boses ng nung mismong student jock na gustong maging DJ for a day. So, sige na nga, ito na nga lang. Baka mamaya mas maganda to sa akin. Ay, nako! Baka nakakaloka, mapalitan ako bigla, tas galingan nito. Hindi naman. Parang hindi naman. Charot lang with the rod. But anyway, kidding aside, yun nga, sabi ko na-intriga ako dito. And as of the moment, you are taking Masters of Education. Tama ba? International Business. International Business. Hindi ba dapat ang pronunciation niya international? International. Kasi you guys are from Benilde. So, totoo ba yung bali-balita? Ay, wait lang. So, ikaw international business, si DJ Nicole. Si DJ... so ikaw din, international, Magkasama kami sa ibang subject. Wait lang, ang gusto kong malaman, ano yung inaaral ng mga estudyanteng nandyan sa ganyang kurso? Actually, iba-iba. Depende kung graduate ka din ng business course kasi may bridging classes. So, wait. Naguguluhan ako. Ano tong bridging classes na to? Ayan. So, depende kasi kung graduate ka ng related sa business or hindi. Pag hindi ka graduate ng related sa business, kailangan mo mag-take ng other subjects na related dun sa entrepreneurship or finance kasi hindi mo yun na-take nung college, diba? For my example, graduate ako ng BS Electronics Engineering. So, 3 yung bridging courses ko going to Masters in International Business. Hindi ako pwedeng directly Masters, yes. Kasi malayo yung talon ko. So ang dami mo pang subjects na tinake? Plus 3 subjects. Pero pwede ko siyang i-take during din na nagma-masters na ako.
Pwede sabay-sabay. Masakit lang sa ulo. Masakit sa ulo. Madami. Pero so far, you guys are enjoying the classes. Yes, so far. Second term na. Okay. How about your classmates? They're good. Since international business siya, diverse kami, iba-ibang mga colleges, may mga architects, may mga management. May professors na din. Yes. Talaga? So mga kasabayan ninyo talagang working in the industries na. Yes. Yung iba as in way older than us. Kasi, Sino pinakamatanda? I mean, anong hindi age ko yung sigurado. pinakamatanda? 53, I think. hindi ko alam 53. yan. If you don't mind, Hindi ko lang nalaman. pwede malaman kung ilang taon na kayong dalawa. I am 29 years old young. I am 22. Gen Z. Gen Z, millennial. Pero pinagkakamalan akong Gen Z madalas. Mukha siyang bata, no? Actually, mukhang bata, no? DJ Nicole, itong si DJ Paolo. Pero lahat naman tayo dito eh. Wala namang makamatanda dito. Agree naman. Ang lakas ang kapal ng mukha. Wala naman, marami pa kaming pagkukwentuhan ng ating student radio jocks from De La Salle University. Tama ba? De La Salle University College of St. Benilde. DLSU CSB. Yeah, ayun. Ito yung nandyan sa may TAF, diba? Oo, katapat Actually, tawag sa amin is DLSU. TAFAT. Kasi tapat kami ng TAF. Tafat. Tafat. Kasi Tafat, akala ko, kaya tawag sa inyo Taft kasi Tafat kayong magmahal. Parang true. Parang true. Ayan. Sige, mamaya malalaman natin yung mga iba pang impormasyon tungkol kila DJ Nicole and DJ Paolo with a U. Yes. And kabisyo, kapiling pa rin si DJ Rakitera. And si DJ Nicole. And DJ Paolo with the U. Yun. Dito lang kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!